Bismillahirrahmanirrahim wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magada aro po sa inyo lahat. Kat ngiyong aro po ang ating pag usapan ay ang isa po sa mga mahalagang bagay na dapat malaman ng isang mananampalataya. Na ito ang mga pamamaraan alwasail al-mufida. Lilhayat as-saida. Ito yung mga pamamaraan, mabuting pamamaraan, upang maging masaya, maging mabuti ang pamumuhay ng isang tao. Uh, itong babasahin na ito, ay isinulat ni Sheikh Abdurrahman Ibn Nasir as-Saadi. Isa sa mga ulama, na ito yung isa sa mga guro o naging uh, teacher ni Sheikh... Uh, Ibn Uthaymin, rahimahullah. Itong si uh, Sheikh Abdul Rahman Al-Saadi sa panahon niya siya ay nagkasakit at siya ay uh, dinala sa isa sa mga lugar na uh, Lebanon sa Beirut at doon siya nagpagamot at binigyan siya ng kabilang sa mga ipinayo sa kanya doon nung siya ay nagkasakit do sa lugar na yun, sa hospital na hindi siya uh, magbasa ng marami. Pinagbawalan siya na magbasa ng marami para siya ay makapag pag, ano, makarelax, ha, makapagpahinga. At doon mayroong binibigay na mga babasahin na kabilang sa binigay sa kanya yung uh, dahil dahil kalak hayat. Ha? Iwasan mo yung mga pangamba at simulan mo yung pamumuhay mo. Dito sa babasahin na yun, nabasa ni Sheikh uh, Abdurrahman, Rahman Uh, sadi sa at pagkatapos ay siya ay sumulat ng babasahin na ito itong uh, babasahin na ito yung Alwasail al-Mufida lil hayati saida na kung saan dito ay binigyan niya at uh, uh, tinatag na kanyang summarize yung napulot niya na mga aral doon sa isinulat na yon dahil ang sumulat ng babasahin na yon ay hindi muslim kaya siya ay sumulat ng babasahin na ito para uh, mayroong pundasyon ang isang mananampalataya kung paano niya pakitunguhan ang kanyang pamumuhay, paano maging masaya ang kanyang pamumuhay na sa pamama, pamamaraan ng halal, pamamaraan ng Islam. Kasi ang sumulat ng babasahin na yun ay hindi Muslim. Kaya mayroong mga bagay na maaring labag sa Islam, dahil ang kanyang manhaj o yung kanyang pundasyon sa kanyang uh, isinulat na libro ay ang kanyang paniniwala, ang kanyang uh, tinatawag na pananampalataya. Kaya nagbasis siya doon sa kanyang kaalaman at sa kanyang paniniwala bilang hindi muslim. Kaya itong si Sheikh, uh, Sheikh uh, Abdurrahman al-Saadi, Allah yirham isinulat niya itong Babasahin al-Wasa'il al-Mufida lil-Hayati sa'ida para mayroong uh, meron siyang ang isang Muslim na pamamaraan sa pamamaraan ng halal. Sa mukaddima ng babasahin na ito, yung paunang salita, kanyang sinabi na ang kasiyahan, ang kasiyahan o yung pagiging masaya ay ito yung pangarap ng bawat isa. Lahat tayo nangangarap na maging masaya. Lahat ng tao nangangarap na maging masaya. At dito sinabi niya na nangangarap ang mga tao din nagkakaisa ang mga tao na gusto nila ng kasiyahan, gusto nila na mapawi, mawala ang kanila mga problema. Dito, nagkakaisa sila dito. Pero sinabi niya na maraming pamamaraan. May pamamaraan na maaring ito ay tinatawag na pamamaraan ng islamikong pamamaraan. Yung paniniwala o anumang mga patungkol sa relihiyon, meron ding hindi Uh, relihiyon katulad ng kayamanan, katulad ng pamilya, katulad ng uh, pakikipaglaro laro sa mga bata at iba pang mga bagay na makakatulong upang maging masaya ang isang tao. So dito ay unang pinaliwanag niya rito ay ang tinatawag na kasiyahan ay pangarap ng bawat isa. At may mga pamamaraan. Ang relihiyon at ang hindi relihiyon. Ibig sabihin, pananampalataya at hindi pananampalataya. At sinabi niya rito sa Mukadima o paunang salita na makikita mo lang ang dalawang bagay na ito na nagkakaisa sa isang mananampalataya. Ibig sabihin, ang relihiyon at ang gawain na uh, hindi relihiyon ay makikita mo lang ito na nagkakaisa sa isang mananampalataya. At ganyan sinabi na may mga tao na gumawa ng paraan uh, upang maging masaya at meron sa kanila na uh, naging masaya sila. At meron naman iba sa kanila na hindi naging masaya. At meron meron namang iba sa kanila na bay na bay na. Ibig sabihin ay ang may mga ano, tinatawag dito na misan masaya, misan malungkot, misan masaya. So dito, uh, ang pinakaunang sinabi niya, ang pinakaunang bagay na makakatulong sa atin, mabuting bagay na makakatulong sa atin upang maging masaya ang pamumuhay natin, ang pinakauna na base ito sa tanging isinulat ni Sheikh Abdul Rahman Al-Saadi rahimahullah ay wa'dhamul asbab lidhalika wa'aslaha wa'asasuhu wal iman wal amal as-salih. Ang pinakauna rito sabi na pinakadakila ay ang al-iman at saka yung al-amal as-salih. Ang iman ay paniniwala Paniniwala. Ibig sabihin ay meron tayong pundasyon na paniniwala. At pangalawa, al-amal as-saleh. At ang dalawang bagay na ito, hindi pwedeng mawala sa isang mananampalataya. Hindi pwedeng mawala sa isang muslim. Ang iman, yung paniniwala, ay hindi tatanggapin kung walang amal as-saleh, mabuting gawain. At ang mabuting gawain ay hindi tatanggapin kung walang uh, iman. So, ang dalawang ito ay hindi pwedeng uh, tinatawag na maghiwalay. Sinabi ni Allah sa banal na Quran, Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, walanudziyannahum bi ahsanim ma kanu ya'malun. Suratun Nahl 97. Sinabi ni Allah sa banal na Quran, Man amila salihan, sino man ang gumawa ng mabuting gawain lalaki man o babae, wa huwa mu'min. Kondisyon dito, gumawa na mabuti at mu'min. Meron siyang paniniwala. Ay falanuhiyan na huhayat ang taiba. Bibigyan namin siya ng mabuting pamumuhay. Sino nagsabi dito? Si Allah subhanahu wa ta'ala. Nangako si Allah subhanahu wa ta'ala na sino man ang gumawa ng kabutihan, gumawa ng kabutihan na meron siyang paniniwala, dalawang kondisyon, ay bibigyan namin siya ng masayang pamumuhay Allahu Akbar Ang nangako sa bagay nito ay si Allah subhanahu wa ta'ala kaya narapat lamang na una-una ay paniwalaan natin dahil ang Allah subhanahu wa ta'ala mismo ang nagbigay ng pangako na ito Ang uh, bagay na ito, paniniwala ay makikita natin ang isang mananampalataya napakalinaw, sinabi na rito uh, napakalinaw na dahilan kung bakit Unang dahilan para maging masaya ang buhay ng isang tao ay ang paniniwala at ang gawain mabuti dahil sabi niya ito yung tinatawag na almusmir al-amal salih al-qulub ito yung uh, nagbibigay ng gamot sa puso ng isang tao kaya makita mo ang isang mani, isang na may, may paniniwala uh, napaka napakaraming kwento na dahil sa paniniwala kay Allah Subhanahu wa Ta'ala na kilala niya ang kanyang tagapaglika ay naging mag maganda ang kanyang pamumuhay. Katulad la lamang sa atin sa Pilipinas, maraming mga katulad ng pare, mga pare sa atin, mga marangyang pamumuhay iniwan nila. Bakit? Dahil naramdaman nila ang kasiyahan nila sa paniniwala kay Allah. Kasama siyang kapatid natin, na si Ustad Ahmad Barcelon. Uh, kung makikita niyo ang kanyang kwento, ay nung siya ay pari pa lang ay marami siyang kayamanan, may kinikita siya, pero iniwan niya ito dahil nakilala niya ang tunay na tagapaglikha na si Allah Subhanahu wa Ta'ala na kung saan naging masaya siya. Naging makontento siya dahil lamang sa kanyang paniniwala sa nag-iisang tagapaglikha. At napakaraming kwento sa panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa panahon ng mga naunang mga propeta. Kung makikita natin uh, ang asawa ni Uh, ang asawa ni Firaun. Si Firaun, ang asawa niya ay hinulog uh, sa tinatawag na ano, uh, hinulugan ng ng uh, ng bato. Pero bakit kahit pinarusahan siya, kahit sinaktan siya, kahit na inapis siya, na natili siya naging matatag. Subhanallah. Dahil sa naramdaman niya yung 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 sarap ng paniniwala dahil nakilala mo ang nag-iisang tagapaglika. Yung mga salamangkero ni Firaun, na sabi sa kanila ni Firaon, kapag hindi kayo magbalik loob sa akin at hindi kayo sumamba sa akin, muli ay kayo ay papaparusahan ko, papahirapan ko. Pero sila ay nanatili sa kanilang paniniwala na pagsamba sa nag isang tagapaglikha. At napakarami pa mga kwento patungkol sa mga tao na dahil dito, dahil sa kanilang paniniwala, dahil sa nakilala nila ang Diyos na tagapaglikha, ay naging masaya ang kanilang pamumuhay sapat na sa isang mananampalataya na siya ay biniyayaan ni Allah subhanahu wa ta'ala ng paniniwala. Nakilala mo ang sinasamba mo. Hindi tayo nabilang sa mga tao na subhanallah sumasamba sa ribulto. Nakakita tayo na sumasamba sa baka, sumasamba sa mga daga, sumasamba sa mga ahas. Sa atin sa Pilipinas, talagang makikita mo subhanallah naway gabayan sila ni Allah. Sumasamba sa ribulto binili nila sa rekto, sa kiapo o saan bang lugar at pagkatapos nilagay sa kanilang bahay at kanilang sinasamba. Kaya sino man ang ginabayan ni Allah subhanahu wa ta'ala na niya ang kanyang Diyos na tagapaglika, Allahu Akbar, napakalaking gantimpala ito na sapat na sa kanya. Kapag naramdaman niya itong sarap ng pananampalataya na kilala mo at sigurado ka na sinasamba mo ay ang Diyos na nag-iisang tagapaglika, ay napakalaking biyaya ito. Kaya ang isang tao, ay nagiging masaya siya dahil alam niya ngayon kung sino sinasamba niya at meron siyang paniniwala. Ganon din, na kapag may paniniwala ang isang tao, kapag may dumarating sa kanya ng mga pagsubok, ay meron siyang tinatawag na paniniwala sa tadhana. Paniniwala sa kaba wal kader. Paniniwala sa itinadhana sa, sa tao. At kabilang ito sa paniniwala, haligi ng paniniwala sa Islam na paniwalaan mo ang mga bagay na itinadhana sa iyo. Ito man ay masama o ito ay mabuti. Yan ay kabilang sa paniniwala sa Islam. At ganun din, ang isang mananampalataya ay uh, tinatawag na kapag dumating sa kanya ang mga pagsubok, ay meron siyang panangga. Meron siyang panangga. Ito ang kabilang dito, pinakauna, yung tinatawag na kader. Yan ang panangga niya kapag may mga dumating sa atin ng mga pagsubok yung panangga o noong na rito, yung tinatawag natin na kater. May paniniwala tayo bilang isang mananampalataya na ang Allah ang, nag, ang may kapangyarihan sa lahat ng bagay at hindi tayo bibigyan ng pagsubok ni Allah maliban sa ito ay kaya natin. Yung kada wak, al kada wal kader, yung itinadhana ni Allah subhanahu wa ta'ala ay kabilang yan sa panangga ng isang Muslim. Ganun din, 'yung sabar na pagtitiis na kapag may dumating sa atin na pagsubok kahit na napakaliit lamang na bagay na dumapo sa atin, isang tinik na tumama sa atin ay sinabi ni propeta sallallahu alaihi wasallam kapag ang tao ay mananampalataya ay tunay na pinapatawad ang kanyang kasalanan. Pinapatawad ni Allah ang kanyang kasalanan. Kaya kapag dumating siya sa kabilang buhay, ay wala siyang wala na siyang kasalanan dahil sa siya ay sinubukan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mundong ito. Kabilang din dito ang sinabi ay kapag ang isang tao naman ay may dumating sa kanya na mga mga mabubuting mga bagay siya ay nagpapasalamat kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. 'Yun ang pagkakaiba ng hindi mananampalataya at ng mananampalataya. Ang mananampalataya kapag may dumating sa kanya na pagsubok, siya ay magtitiis at ito ay mabuti sa kanya ito ay mabuti sa kanya dahil itataas ni Allah ang kanyang gantimpala, ang kanyang antas sa paraiso. Ganon din kapag siya ay uh, dumating sa kanya ang mga gantimpala, siya ay nagpapasalamat kay Allah. Bakit? Dahil alam niya ito ay nagmula kay Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi katulad ng hindi mananampalataya. Ang hindi mananampalataya kapag may dumating sa kanya na kabutihan ay karamihan. Ang ginagawa nila dahil daw sa kanilang Uh, galing, mag magaling daw sila ito daw yung kanilang mga uh, tinatawag na mga swerte o anuman, pero sa Islam magpapasalamat ang tao dahil ito ay biyaya kay Allah, Ganun din kapag may dumating na pagsubok ay magtitiis, pero ang hindi man mananampalataya, karamihan sa kanila nagwawala, nambabarel nagwawala, uh, kung ano-ano sinasabi, uh, dahil wala yung tinatawag na panini paniniwala o pananampalataya Ganun din na sinabi sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam sa hadith ni Imam Muslim na ajaban li amril mu'min in amrahu kulluhu khair in asabathu sarra shakar fa kana khairan lahu wa in asab wa in darra sabar fa kana khairan lahu wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min Sinabi sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam ajaban nakakapag nakakamangha ha ang buhay ng isang mananampalataya bakit? in amrahu lahat ng kanyang pamumuhay ay kabutihan bakit sinabi dito kapag may dumating sa kanya na kabutihan siya ay magpapasalamat at pagkatapos ito ay mabuti sa kanya dahil ang pagpapasalamat sa gatim pala ay malaking pagsamba kay Allah Ganun din kapag may dumating sa kanya na pagsubok, siya ay magtitiis at ito ay mabuti sa kanya. Dahil siya ay gagatipala ni Allah, papatawarin ni Allah kapag siya ay nagtiis. At itong bagay na ito, wala kang makikita dito maliban lamang sa katangian na ito, sa katangian ng isang Muslim. Wala kang makikita na, na katangian na ganito na naiipon ito maliban lamang sa isang tunay na mananampalataya. Kaya ang pinakaunang bagay na sinabi ng ating Sheikh na si Abdurrahman Ibn Nasir as saadi na makakatulong sa atin upang maging masaya ang ating pamumuhay ay ang tinatawag na paniniwala at ang mabuting gawain. At ang mabuting gawain o pag-usapan natin ang na mabuting gawain. Wallahi al -adim. Ang isang may paniniwala ay mararamdaman niya kapag siya ay nagbibigay ng kawang gawa. Napaka ganda sa pakiramdam na napasaya mo ang isang tao. Allahu Akbar. Wal amal salih. Ikaw ay magbigay ng kawang gawa. Ikaw ay uh, magsagawa rin ng sala. Ikaw ay Uh, magsagawa ng haj, magayuno na para kay Allah subhanahu wa taala. at ang amalas salih ay kinakailangan dito, yung gawaing mabuti ay dapat na ito ay para kay Allah kapag tayo gagawa ng anumang pagsamba gawin natin ito ay para kay Allah dahil kapag ito ay para kay Allah ito ay tatanggapin niya at mararamdaman mo kung gaano kaganda, gaano kasarap ng pagsamba kapag ang isang tao ay gumagawa nito para kay Allah subhanahu wa taala. Uh, insya Allah sa sunod na mga live natin ay kukunin natin ang iba pang mga uh, payo ni Sheikh Abdul Rahman Asadi uh, rahimahullah patungkol sa mga pamamaraan upang maging masaya ang pamumuhay ng isang tao na kung saan insya Allah kung ito ay maisabuhay natin ay makakatulong sa atin upang maging masaya ang ating pamumuhay ako pumuli muli ay nagpapasalamat sa inyong lahat at bumabati ng Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh